Lahat tayo, mas maganda ang tingin sa sarili natin kumpara sa totoo. Makikita natin yung mga sarili natin na mas mapagbigay, mas honest, mas mabait, mas matalino o mas good looking sa kung ano talaga tayo. Sobrang hirap maging honest pagdating sa sarili natin kasi may desperate need tayo na i-idealize mga sarili natin. Sabi nga nung writer na si Angela Carter, mas pipiliin natin na i-align mga sarili natin sa mga anghel kaysa sa mga higher primates na kung saan talaga tayo nagmula. Yung need natin na pag-idealize na to nag-extend hanggang sa romantic relationships natin. Kasi pag na-inlove tayo sa ibang tao, nakikita natin yung reflection ng sarili natin. Yung choice na ginagawa natin sa pag-decide na maging involved sa ibang tao ay nagre-reveal ng something important at intimate about sa atin. Nire-resist natin makita yung sarili natin na na-fall sa isang taong cheap, walang taste o hindi ka akit-akit kasi nagre-reflect badly yun kung sino tayo. At saka kadalasan, mas likely na ma-fall tayo sa isang tao na nagre-resemble sa atin in some way. Kung yung taong yun ay deficient or worst of all, ordinary, edi may something deficient or ordinary din about sa atin. Kaya hindi natin nakikita yon at yung loved one natin ay in-overvalue at ina-idealize natin at least para sa kapakanan ng self-esteem natin. Dito napapadali trabaho mo. Yung mga tao ay gustong-gusto na magkaroon ng chance na mapagpantasyahan yung taong gusto nila. Huwag mo sayangin yung golden opportunity na to sa pag-overexpose ng sarili mo o maging sobrang familiar ka sa kanila at pangkaraniwan. Hindi mo kailangan maging anghel o sobrang bait. Boring yun. Pwede ka maging dangerous, makulit, o kahit bulgar, depende sa taste nila. Pero wag na wag kang maging ordinary. Kasi soon after natin ma-fall sa isang tao, nagbubuo tayo ng image sa utak natin kung sino sila at anong mga pleasure pwede nilang i-offer. Iniisip natin sila pag mag-isa tayo at yung image nila na yun ay ina-idealize lang natin more and more. Yung novelist na si Stendhal sa libro niyang On Love, tinawag niya tong crystallization. Salzburg, Austria daw, nagbabato sila ng mga branch ng puno sa inabandonang salt mine sa gitna ng winter. Pag kinuha na nila uli yung branch na yon after ng ilang buwan, nababalot na siya sa magagandang kristal. Ganyan din nangyayari sa mga loved one natin sa utak natin. Kaya tandaan mo, kung madali ka nakuha, malamang hindi ka ganun kahalaga. Yung taong nafo-fall in love ay paniniwalaan kahit na ano. Ang trick lang ay i-associate mo image mo sa kanila with something na extraordinary sa pamamagitan ng mga damit na sinusuot mo, mga words na sinasabi mo, o mga lugar na pinupuntahan mo at pinagdadalhan mo sa kanila. Yung image mo ngayon ay kusa na magkikrystallize sa utak nila. Kung gusto nyo malaman kung paano gawin yung trick na sinabi ko, panoorin nyo lang ibang video sa channel na to. At kung may natutunan kayo sa video to, ma-appreciate ko kung i-hit nyo yung like button at huwag nyo na rin kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Ituturo ko sa inyo how to be you times 2.